but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing. Hi guys, I'm back. Sa kakapump ko, ayan na siya. Oh my God. So, let's start. Don't judge me po, guys. This is my first time na mag-feel na nakaharap po sa inyo na maglalagay po ng basic makeup. Hindi ko, and pray for me na maging successful. So, lagay ko na lang siya dito like this. Maybe. Oh, lala. Ang bango niya. Bango. Sana hindi ma-irritate yung mukha ko. Oo. Medyo hindi mga buti-buti nga ako gawa ng. Gagamit ko hands ko kasi hindi naman po siya. Nalagyan ako. Ayoko ng brush kasi tsaka yung pisco. Ano yung sponge? Kasi gawa ng. Mas maraming nakalagay sa sponge sa balat. Ay, tutupo naman po ginagawa ko guys. Pero, yan. Kung yan, nakikita mo siya. Yan, sabi namin na napakaganda. Don't judge me guys. This is my first, ano po. Habang tayo nag-makeup, this is my first video na. Kaharap kayo. Nakapagod niyo kung paano maglagay ng. Sarap. Bango na. In fairness. Ay. Ano ba ang purpose ng primer? Para mas dumikit? Yeah. And then, this one is next step. Ito yung sabi nung nagturo sa akin sa Watson, primer. Sabi ko, patulong naman po sa basic makeup. Sabi niya, primer, BB cream. Then, I will put BB cream right now. Where? Here na lang, syempre. Oh! Ang ano niya, very malabnaw. Ganun po ba talaga guys ang very malabnaw? Oh my God. Ganun na lang guys. Para diba? Ganun. Don't judge me again. This is my... Tama ba ginagawa ko? This para mag-spread. Tama. Ang kapal yata. Oh my God. Spread evenly. Oh my God. Parang umumu. Umumu ang kapal. Hala. Ano yun? Umumu. Napaghahalata. Anyway, let's see the finished product later. Tsaka natakot na eh. Yeah. Pag-ini-stretch mo, balak na yung. Yeah. And then, I think, parang ito yata. Yeah. Yes, parang nakataya ka yung kulay mo. So, spread it na. Until here, until the neck. Yeah. Ang kapal. Wala na din mo. Yeah. Yan. After ko maglagay ng primer and BB cream, yan. Ang next natin ay tcharan! The heart shape of Shawil blusher. Yay! Yay! Meron na eyeshadow. Meron na eyeshadow pero yeah. Oh my, ay, wala siyang not good. Wala lang siyang kasamang sponge. Yeah. So, I have my brush. So, pakita ko sa inyo mga brushes ko. Ay ng Total Face brush ng e.l.f. Yan. Yun. Yan. Ito. Nakalagay kasi dito. Total Face. Ano ba dapat? Ito kasi pang contour. Hindi man ako magko-contour. Bronzing. Total Face. Dalawa siya eh. So, okay lang. Anyway, try natin to. Itong e.l.f. Actually, ayun, hindi ko na siya shawty. Kasi siyang kasamang sponge na shape ng heart. Anyway, kaya mag-stack kayo ng siya. Ano ko na? And, sabi nila, ganito daw. Nakikita ko pag natin ako sa taklusan nung kasal ko. Sabi sa para as. Okay. Kita nyo ba guys? Ano ba nangyari? Ayan. Kita nyo ba guys? Mas makapal ba dito? May nabago ba guys? Na tayo sa blusher. Yay! And then, adjust na lang. Next, hindi ko lang mag-eyeshadow ko kasi hindi ako marunong. So, ito. Ano ba una? Before, anong una ba dapat? Iba-brush mo muna yung eyebrow mo, then pencil, or what? Guys, ano ba yung una? Let me know, comment down below. Ano ba yung ginagawa ko? Brush muna, then drawing, then brush. So, ang gagawin ko na lang, brushing ko na siya muna. I know na mas yung kilay eh. Yeah, nakasabog ng kilay. Yeah. Makikita namin ang eyeshadow. Kasi ko naman yung sa Shawil eh. So nakikita i-appreciate yung Shawil. Hindi naman yung eyeshadow sa Shawil. So, tingnan natin kung ang kanilan. So, na-brush natin a little. Konti ang aking eyebrows. So, makikita nyo guys, hindi talaga siya pantay sabog. So,
Gigil yung aking hairdresser lagi at gustong-gusto, naku, gamitan ng pino, ng blade yan. Ay sabi ko wag, ayokong gagalawin ng kilay ko kahit sabog. Yeah. And guys, disclaimer, lahat ng ginagawa ko ngayon ay talagang hindi pa ako marunong. So, sa kagustuhan ko lang po matuto ng basic makeup, I will try this. And I don't know kung tama itong gagawin ko. Wait, lapit lang ako sa salamin ha. And then, Oh no, ano to? Ano no? Ano? Matangkin. Oh no, oh no. Nakahanap ba ako? Ano? Ano yun? oh no, oh no, oh no. See? Ato ba ang buhok pang aking mukha? Oh no. Oh my God, nag-iba yung mukha ako. Parang nagtaray siya. Is that good, guys? Let me know. Please comment down below. Negative, positive. Mali po ba yung eyebrow ko? Ako na paghahalata hindi marunong. Paano ba to pag ganyan, guys? Hala, pangit. Tingnan nyo. Ito yung walang eyebrows. Tapos ito meron. Ulala. Diyos ko. Ang kapal ito. O see, sabi sa hindi ako marunong. Ang kapal. Oh my God, kumalat pa siya. Ano ba yun? Paano ba yun, guys? See, sabi siya niyan, hindi ako marunong eh. See? O, diba? Naging mumu. O, diba? Hey guys. Oh yun oh. Oh my goodness. Napagdala rin. Anyway, try and try. Until you succeed, diba? Nakakabagal. Pinag-aaralan niyan. Ako pa, hindi ako nasuko agad. Dito ang YouTube channel ko guys eh. Muntik-muntikan na eh. 2 years na po ako pero alam niyo na rin po. Kaya lang. Kasi minsan di ako consistent kasi. Yeah. Siguro nag-overchill naman. So, ayan guys, hindi ko alam kung tama ang ginawa ko sa eyebrow ko, pero nag-iba ang mukha ko. Yeah, hindi ko alam kung nagtaray, pumangit, ano ba, parang nakakatakot. Yeah, hindi siya pantay. Actually, sabog talaga siya. Dito ako nagtagal. Oh no, dito nagtagal. Mumu! Oh my gosh. This is mumu time. Please guys, please comment down below. See, hindi ako marunong maglagay ng eyebrows. Eyebrow pencil sa aking eyebrow. Yeah, see, kita nyo lampasan. Tapos hindi makapal dito, square. Tapos hindi kasi maganda din yung kilay ko. Anyway, at least na-try ko siya. Diba? Ayan, oh. Diba? And then, tatanggal. Diba? Sabi ko na hindi maganda eh. Ito ang nag-ibo tuloy. Yes, I'm putting now Ever Bilena lipstick in shades of scarlet. In shade of scarlet. Swatch natin, guys. Paano ba dito? Oh. See, look at that. It's orange. I love it. Let's see. Ay, yung ilong ko nakita niya. Laki na ilong eh. Kalapit sa camera talaga yun. No? Look at that. Natatawa sa sarili ko, nag-iba. Gawa nito. Oh my God, guys. Ano ba yun? Wait guys, ibunin natin Para makita natin kung nag-iba nga yung face ko. Yung mukha ko. Wala pa pony, guys. Wait. I'm back, guys. Oh, no. Tiyaran, guys. Na may nag-iba talaga. Parang natatakot ako sa mukha ko. Gawa nito. Ang kapal. Diba? Ang kapal. Oh, no. Iba, nag-iba mukha ko. Oh my God. Mumu. Yes, guys. Please comment down below. Promise na positive, negative. Mukha ako multo, mukha mumu. Sabog ang kilay, hindi maganda ang makeup. It's okay. Yes, guys. Kasi, hindi naman ako magtatampo kasi talaga ng first time ko mag basic makeup na naka-vlog, nag-video sa inyo. And, parang iba. May naiba eh. Ito to, nakapalan ako siya masyado. Anyway, try pa natin mag lipstick. Pero makapal na yung lipstick niya.
Yeah. Diba? I love it. Huwag kang sumuko. Ayos lang. Hi! Parang naging lalaki yata ako. Oh my God. Hindi, kanina yung ano ko nakaganyan. Anyway, ano nga. Siya. Oh my God. Oh no. Comment down below, guys. This is my end of a vlog. And please comment sa vlog kung ano itsura ng kinalabasan ng pagme-makeup ko. Positive or negative, guys. Promise, hindi ako magtatampo. First time naman talaga eh. So, sabog, mukhang ano ba yan, yung kilay ko or what. Pero, guys, this is it. Maganda siya pagkarap to sa ano. I love it. Tingnan nyo, guys. Cute! Thank you for watching and I will end up my vlog now. And at least nakapag basic makeup ako by Shawil. Yes, this is not a sponsor. Yes, gusto ko lang po itry yung Shawil. Maiba naman. And alam ko itong sabog eh. Yeah, next time mapa-perfect natin yan. And and bye! Thank you for watching, guys. I hope nagustuhan nyo ang basic makeup ko by Shawil. Bye! Thank you! Please comment down below and please like, comment, and subscribe. Please. Love you all. Thank you.